and my preaching this morning is entitled Rewards of Being Faithful. You want to be rewarded by God? Then you must be faithful. Okay? Ipon natin ang ating mga ulo. Place your servant. Anoint me, Lord. Deliver the message, rightly dividing the word of truth. Kausapin mo kami, Panginoon. Pagpalain mo kami lahat sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, kayo nakakapot. Pag sinabing faithful, okay, nagkapiseso sa faith. Faith is a noun. Ito po yung trust. Okay? At ito po yung noun. Sabi po ron, sincere and loyal. Pag sinabing faithful, ito po yung tapat. Matapat pag faith. Pag faithful ay adjective. Ito po ay tapat. Kailangan tapat, wasto. Tingnan yung talent, wasto. Tumpak. Yung talent, yung pinagsulit po nila. Ibig sabihin, eksakto. Hindi pwedeng sobra, hindi pwedeng kulang. Ayan ang katapatan. At yung faithfulness ay katapatan. Faithfulness is a noun. Sincere and loyal. Okay? At ayan ang nais ng ating Panginoon na pangaral ko po sa umagang ito. We must be faithful to our family. Siyempre. Pag sinabing faithfulness, kahit na sino tao gusto niya maging tapat ang kanyang asawa. Lalo na Kristiyano po tayo. Isa lang asawa Kristiyano. Monogamy tayo, monogamos. Hindi po tayo bigamos, dalawa asawa. Kaya dito po sa turo ng ating Panginoon sa pananampalataya kay Kristo, hindi tayo bigamos o bigan. At hindi rin tayo polygamos. Kagaya ng iba, talagang kultura po nila yun. 2, 3 hanggang higit pang asawang kayang buhayin. Pero sa Kristiyano po, isa lang. Yung iba hindi naniniwala yung monthly viewers. O yung mga viewers natin. Totoo po yun. Kaya sinabi ni Kristo. Kaya dito po, papag-aralan natin yung faithfulness to our job. Pag sinabing faithfulness to our family, sa asawa, pag ikaw ay tatay, you must be faithful to your loved ones, sa mga children mo. Kailangan faithful ka sa expenses at saka sa kailangan kayang tustusan. Paano kung hindi kaya tustusan? Unfaithful na ba ang ibig sabihin nun? Di po. At pag nakita ng Lord na faithful po tayo at ginagawa natin yung the best natin at kulang talaga, kaya nyo ang Diyos ang magpuno. Ganun lang po yun. You must be faithful to your job, to your boss, to the company you are working with. Amen? Kailangan tapat tayo para ma-promote tayo. We are not eye service. Hindi tayo pleasures of men. We are pleasures of God. Tatandaan niyo po yan. Kahit na hindi nakakita yung post nyo, talagang kailangan tayo po ay tapat sa Diyos. Kasi sa Diyos tayo naglilingkod because we are a Christian. Okay, ano pa tayo sa magiging tapat? Okay, sa ministry. Okay, lalo na sa ministry. Amen po? Yung sabi po ng Bible sa Hosea chapter 4 verse 6, darating ang panahon na sila'y mauuhaw at magugutom. Hanapin nila ang salita ng Diyos. At ito na yung panahon. Habang ang mga tao po ay napabalisa, ang Diyos naman ay hinahanapan niya ng kanyang mga magagawa, ng kanyang mga anak na trumabaho sa kanyang upasan. So, we must be faithful to our family, to our job, and to our ministry. Amen? Okay. So, paano tayo magiging faithful? Tingnan po natin. What are the words of being faithful? In the book of 1 Corinthians chapter 4, verse 1 to 2. Tingnan natin. Let a man so consider us as servants of Christ and stewards of the mysteries of God. Moreover, it is required. Ano na ang requirement? Required in stewards that want to be found faithful. Okay. Ang sabi po ng Apostol Pablo sa mga Corinthians, dapat i-consider natin na mga mananampalataya naglilingkod sa Diyos o sumusunod sa Diyos ay magiging alipin ni Kristo at tagapangasiwa ng mga hiwaga ng Diyos. Hiwaga, mystery. Alam niyo po,
Hindi ganun kadali mangaral. Hiwaga po ang salita ng Diyos. Spiritual po yan. Pag literal mo na pinakinggan yan, hindi mo makukuha. Pag literal mo na binasa yan, hindi mo makukuha. At hindi mo maunawaan. Sapagkat mayroon lang sinugo ng Lord na magturo para maunawaan ang kanyang salita. Marami po yan. Hindi lang ako. Hindi lang tayo. Marami. Kaya servants Ang nais lang ng Lord, kailangan ang pinagkatiwalaan o pangangasiwa ng mga hiwaga ng Diyos. Hiwaga po. Kasi makita mo yung miracle ng Lord, kulang yung budget mo kung nagkakasya. Wala kang trabaho, tinapakain ka niya. Madilim yung tinatahan mo, maliwanag Bakit? Yung hiwaga, kuhang-kuha mo Kitang-kita mo yung mga blessing ng Lord. Kitang-kita mo yung liwanag. Hindi ka sa dilim. Nalala niyo yung old nature natin? Old nature, kung balikan mo lang, hindi mo alam ang tinatahan natin Hindi natin alam kung saan tayo tutungo. Wala tayong tamang direksyon. Pero dahil sa habag ng Lord, nagkaroon tayo ng pananalig at pananampalataya, naliwanagan po tayo. Kaya kailangan makuha natin yung reward. Kasi pinagkatiwalaan tayo ng Lord, pinangasiwaan tayo bilang steward. Paano ka naging steward? Pagtatay ka, nag-asawa ka, nag-anak ka. Ibig sabihin, pamumunuan mo yung pangasiwaan mo yung pamilya mo. O steward ka nun, lead ka. Leader ka nun sa pamilya mo. Pero nakakalungkot yung mga ibang di ba, broken family. Samantalang ang nais ng Lord pinagkatiwalaan niya tayo. We are all dominions. Yung creation nga ng Lord nilikha niya tayo para pangasiwaan ng lupa. Yung tinanim, yung mga hayop, yung maestra. Kaya yung stewardship na yan, ang gusto ng Lord, kailan datang tayo ng tapat. Sino tapat dito? Sa kamay. Ayaw mo maging tapat. Hindi naman perfect. Basta habang sumusunod ka sa Lord, yung the best mo. Ito the best mo, Lord. Hanggang dito lang ako, Panginoon. Tagdagan mo yung aking katapatan, yung level of my faith. Thankfulness to you. Number 2. Pero na-preserve ka, pagtapat ka pala. Diba? Ano sabi niya? Basahin natin. Gagantihan niya yung mga matataas. Siya gaganti, huwag kayong mag-alala. Yung namamataas sa inyo, yung ayaw sa inyo, okay lang yun. Amen? Tagapagtanggol natin, sino? Ang Diyos. Love the Lord. Mahalin mo ang Diyos. Lahat kayong mga mga mananampalataya yan. Tayo pa tinutuko niyan. Nung wala tayo kay Kristo, wala tayo dyan. Ngayon, mahalin mo ang Panginoon. Lahat kayong mga banal. Bakit? Pag minahal mo siya, nakapreserve nakapreserve. Pag faithful ka, tapat ka, nakapreserve ka. Ibig sabihin, pag sinabing preserve, ay, yung kaluluwa mo, talagang eternity yan. Nakakasiguro ka na. Dito ka pa lang sa lupa, meron ka ng kapayapaan. Dito ka pa lang sa lupa, na-enjoy mo na yung kagalakan. Kagalakan, kapayapaan, pag-asa, pag-ibig, pananampalataya. Na-enjoy mo na. Dito ka pa lang sa lupa, mananampalataya ka pa lang sa lupa. Kailangan tapat. Diba? Ang lahat ng tao gusto maging tapat, diba? Pero hindi mo makukuha yan. Mamaya, malalaman natin kung paano natin makukuha yan para makasunod po tayo hanggang sa dulo. Ibig sabihin hanggang tayo ba nabubuhay, tapat tayo. Nais nyo ba yun? Malakpan natin natin. Number 1, ano kanina? Diba? Mayroon tayong stewardship. Pinagkatiwalaan tayo, trusted stewardship. Pero mo, ni-trust sa'yo. Tapos nakapreserve ka sa ating Panginoon. Pati yung children mo, nakapreserve pagtapat ka.
Isa lang ang tapat na mananampalataya, tapat ka lang. Kahit na hindi tapat yung ibang membro ng pamilya niyo. Household of faith kayo, sige na. Kahit na inusik ka, kahit yung iba tinatamad. Kahit na yung iba parang nagsasawa. Sino ang nagsasawa dito? Nagsasawa na ba kayo sa inyong kinakain? Nagsasawa na kayo sa kanin? Puro carbohydrates? Nagsasawa na ba kayo sa pansit? Nagsasawa na kayo? Okay. Pag kailangan huwag na kayo kakain ng carbohydrates, gano'n ba yun? Di wala kang energy, limitahan mo lang, pero huwag kang magsawa. Ganon din sa pakikinig, ganon din sa paglilingkod, ganon din sa pagtitiwala sa atin ng Lord. Kasi pinakatiwala tayo ng Lord. Amen? Anong pinakatiwala sa atin? Tagapangasiwa, sa pamilya, sa ministry, sa trabaho. O meron kang kabuhayan, may business ka. O, pangasiwaan mo yun. Kailan tapat ka sa client mo. O, tapat ka sa timbangan mo. Sabi sa Book of Proverbs yan eh. Pag hindi ka tapat sa timbangan mo, mananagot ka sa Diyos. Number 3. Rewards of being faithful. Number 3. Ito. Maghari ka kasama ni Kristo. Ibig sabihin yung talagang you are reigned with Christ. Paano? Revelation, the woman was arrayed purple and scarlet and adorned with gold and precious stones and pearls, having in her hand a golden cup full of abomination and the filthiness of her fornication. Okay. May nakakaroon ng war dito eh. Kakaroon ng stigmaan. Sa Book of Revelation po yan. Okay? At dito po, itong woman ng arid dito, kailangan mapagtagumpayan po natin ito. Okay? Itong mga abomination na to. Yung yaman dito. Okay? Kasi maraming tukso rito. Yun po ibig sabihin yan. Nakita po yan ni John sa Revelation na po. Spiritual po ito. Okay? Having in her hand a golden cup full of abomination. Punong-puno siya ng kasamaan and the filthiness of her fornication. Filthiness. Last. Ano raw? Fornication. Kailangan pag tayo po ay tapat kay Kristo, yung fornication na yan, yung abomination na yan, yung idolaters na yan, kailangan wala sa atin. Yung yan, pinangalan ko yan, love not the world. Love not the world. Yun yung fornication dyan. Adulteress. Okay, pag matigas ang ulo natin, hindi tayo sumusunod sa Lord, para tayo sumasamba sa Diyos-Diyosan. Mga mananampalataya. Kaya kailangan we must reign with Christ. Kailangan mapagtagumpayan po natin yan sa susunod na verse. Nagtagumpay po sila. Kaya may crown of life po sila dyan. Amen po ba yun? Okay. Number 4. Entrusted with God things. Paano ipinakatiwala ng Diyos yung mga bagay na nasa Diyos? Yung mga bagay na nasa Diyos, ipapagkatiwala sa'yo. Pero mo, tagapagmana ka, sabi mo siya, katabi, tagapagmana ka ng Diyos. Di ba masarap may mana? Di ba masarap may mana? Pare, pinigyan ka ng magulang mo. O to, kaprasong lupa. Ito lang yung minana ko sa lolo at lola mo. Ako si pamamana sa'yo. Di ba tuwa-tuwa ka? Yan pa ba kayo? Sino ba hindi natutuwa? Di ba? Natutuwa. Kaya lang, siyempre, may lilitaw dyan. Kukunin na yung mana. Wala, may kapatid ka. Ayaw yun. Okay. Ibinta sa iyo. Bahala na kayo mag-usap. Wala akong pag-alam doon. Ang mahalaga, entrusted with God things. Paano? 2 Timothy chapter 2 verse 2. And the things that you have heard from me among many witnesses, commit this to faithful men who will be able to teach others also. Ano raw? Saan mo rin pagkatiwala? Ano yung pagkatiwala mo? Yung mga narinig ko, sabi niya, yung mga narinig ko, sabi ng Apostol Pablo kay Timothy, sinulatan niya Itong mga bagay na narinig mo, ibig sabihin niya sa Word of God, yung gospel, yung patutuo niya sa buhay, yung pagpapagong buhay niya, kabataan po si Timothy. Yung narinig mo sa akin. Kasi anak ni Timothy, si Pablo sa pananampalataya. Anak ni Pablo, si Timothy, tama? Baliktad.
Anak niya sa pananampalataya. Ano raw ang itatalaga? Saan mo raw ipapagkatiwala yung ministry? Sa gawain? Unfaithfulness? Yung mga hindi mananampalataya o mananampalataya pero hindi tapat? Yung paglilingkod, hati? Tapat pag nakaharap, pag nakatalikod, hindi tapat? Yan ba pagkatiwala ng Diyos? Pag nakaharap, tapat. Nakita na kayo ng gano'n? I love you, darling. Pero pag nakatalikod, I hate you. I love her or I love him more than you. Ganun ba yun? Magkakaaway mo ang Diyos. Kasi Kristiyano ka. Amen? Hindi ka tapat. You are unfaithful. Ayaw na lang ng unfaithful. Kahit kayo eh. Unfaithful ang loved ones nyo. Gusto nyo? Unfaithful yung anak nyo? Nag-aaral ka ba? Oo. Sige. Mataas nga ang grades ko eh. Eh bakit wala ka pa diploma? Hindi kasi pandemic eh. Kaya marami. Hindi na makapagsalita. Yung pala, may kulang. Anong kulang? Bakit hindi na pumapasok sa ibang subject? Kaya hindi na natapos. Marami ganyan. Hindi nakatapos. Pero kita mo, mga fourth year. Makakawa yung mga magulang, di po ba? O kayo ba natutuwa ng gano'n? Hindi ko ba? Pero ang Diyos, pero mo, pinagkatiwalaan ka ng bagay na nasa Diyos. Sino ba tayo para pagkatiwalaan ng Diyos? Diyan ba kayo? Amen? Oo, tao lang tayo. Mawala sa tayo sa mundo ito. Pero dahil sa biyaya ng Diyos, papalat na tayo eh. Pero, pag sinabing pinagkatiwalaan kaya sa kamatayan, irarapture tayo, natutulog lang tayo eh. Kahit na may karamdaman tayo, pagagalingin tayo ng Diyos eh. Wala nang kapayapaan sa labas, payapa ka pa rin. Wala nang pag-asa sa labas, may pag-asa ka pa rin. Matabang na ang pag-ibig sa labas, mainit pa rin ang pag-ibig mo sa pamilya mo, sa ministry, sa Lord. At yan ang gusto ng Diyos. Oh. All and the things that you have heard. Oh, ganun din. Yung mga bagay na pinapangaral ko mga viewers. Tandaan nyo to. Darating ang panahon, hanap-hanapin nyo. Di natin alam kung hanggang kailan tayo sa mundo ito. Ang masal sa palatandaan na pagbabalik ng Lord, 2,000 years ago, meron na palatandaan. Pero mas malapit ngayon kaysa noong unang panahon. Anong year na ngayon? 2022. Oh, napakabilis ang panahon. Kailan lang tayo nakakilala. Akala mo, mga ilang panahon lang. O, yung pala, yung mga buhok natin eh, ang gray hair na. O, mga senior na tayo. Yung mga apo natin, yung anak natin noon, yung mga tinuturuan ni Pastor, eh, may mga anak na. Nung nag-pioneer kami, that was 25 years ago. O, ang bilis ng panahon. Kaya nyo, nabutan tayo ng Lord para pagkatiwalaan pa tayo ng mga bagay, ng mga mas malaki. Yun yung ating text kanina eh. Pinagkatiwalaan ka ng maliit, kapag katiwalaan ka ng mas malaki. Bakit po? Kasi tapat ka. Ang Diyos gusto niya ng tapat. Ang dami tayong rewards eh. Pangilan na yung rewards na yan? Apat. O ano yung panglima? Intimacy with God. Pag sinabing intimacy, ay cross mo dyan. Amen? Para kayong, para mong anino. Nandyan yung anino, nandyan ang Diyos sa likod mo. Nandyan sa harap mo. Anino eh. O binabantayan ka niya eh. Ang tindi mo. Sinabi na rin niya sa Book of Psalms, sinabi niya, I will charge an angel over you. Bigyan kita ng gwardiya di angel. O, kahit na itutulag ka, hindi ka ano. Bakit? Alalayan ka eh. Itataas ka ng mga angel at ingatan ka para hindi matalusto sa iyong paa. Oh, grabe ang pagmamahal ng Diyos sa atin. Kahit na natutulog ka na nga eh. Ginagwardyan ka pa ng Diyos eh. Oh, sabi mo sa iyong katabi, mapahalat ka. Yung iba, hindi naman ngiti sa hirap ng buhay. Hindi niya alam, ang Diyos ang nagbibigay ng ngiti. Bibigay ng tulog, nagbibigay ng pagpasa at kasiklasan. Oh, ano sabi po? Numbers 12:6-8. Hear now my words. O, pakinggan nyo, mga bayang Israel, itong sinasalita ng Diyos. There is a prophet among you. The Lord make myself known to him in a vision. Si Moses po yan. Okay. Ang propeta ko, ang lingkod ko, ay
May pangitain, I speak to him in dream, not so with my servant Moses. He is a faithful in all my house. Lahat ng mga descendants ng Israel, ang matapat ay si matakot kayo pag nagsasalita yan. Kasi propeta yan. Sinasabihan ko yan. Ito ang sasabihin mo sa pamagitan ng pangitain, visions, at mga panaginip. Oh. Sinong nananaginip pa rin dito na senyor? Diba, panaginip, minsan nakakalimutan mo kagad. Diba? Kaya minsan kinukwento ko kagad kay Pastora. Eh, syempre, bagong ano lang yan. Ano yung pinito ko sa'yo? Syempre, nag-worry yan. Diba? Wala rin, di ba? Kaya minsan nililista ko yung mga panaginip ko. Masarap kaya. Kasi kinakausap ka ng Diyos eh. Sa pamagitan ng panaginip. Kinakausap pa kayo ng Diyos. Oh. Okay. Pag kinakausap kayo ng Diyos, mapalad ka. Pero mo, kahit natulog ka, kinakausap ka ng Diyos. Oh, timtim mo pagka ganun. Bakit? Itapat ka eh. Oh. Hindi naman pwede mag-iusap na Diyos sa hindi tapat eh. Ang tapat ka, nakikita ng Lord, natutuwa siya sa iyo. Diba? Paano mo malugod ang ating Panginoon? Diba? Pagka malugod mo ang ating Lord, ay syempre po. Pagka medyo may nararamdaman ka, magpuri ka lang sa Kanya, mamaya wala na. Mabigat ang buhay, parang ayaw mo nang bumangon at magtrabaho. Kasi nakakaumay na yung ginagawa mo araw-araw. Naranasan nyo na yan? Yung nauumay ka na? Yung parang yung daily routine mo, parang ano? Parang ano na? Anong gawin nyo? Mag-break kayo. Kasi, ano yung ibig sabihin nun? Burnout ka na. Burnout! Alam niyo yung burnout? Hindi yung sunugin ha. Ano yun? Punong-puno ka na. Kaya kailangan magpakasyon ka. Mag-unwind ka. Hindi po masama mag-unwind sa atin. Punta kayo, wala kang budget sa Baguio. Punta ka sa Tundaligan. Taga rito ka lang naman eh. Mag-bike ka. Tapos tignan mo yung mga alon. Payapa ka kasi nature yun eh. Nature yun. Nakakapagpasigla. Nakakapagpawala ng mga problema. Yung iba, pag wala ng problema, tagay tayo, pare! Diba? May mga outlet yan eh. Pero sa mga Kristiyano, tingnan mo yung nature. Minsan, pare, mag-asawa kayo, medyo ano na kayo, hindi, punta kayo sa McDonald's, magkwentuhan kayo. Pare, saan pang nandimit, pinapakakain yan. Pasensya ka na, ito lang budget ko sa'yo. Mag-try na lang tayo kasi baka, alam mo naman ang dagupan, talagang balon. Yung dagupan, balon, talagang may balon. Umuusbong at alam ka naman, kahit na hindi umulan, talagang matindi ang balon dito. Diyan pa ba kayo? Masarap pa yung tumira sa dagupan. Masarap ang bangos. Yun, may sakripisyo nga lang. Pag high tide, medyo maglis-lis ka ng pantalon. Okay? Hindi naman lahat magagandang bagay. Salamatan mo rin ang Lord sa mga bagay na hindi naman lahat maganda. Talaga naman pinahintulutan ng Diyos na may dilim. Liwanag at dilim. Kaya pagka dilim na, may curfew hours sa mga 12 years old hanggang 17. Pag madilim, ibig sabihin yung nilalakaran mo, walang direksyon. Magpahinga ka. Uminto ka ng konti. Para malumiwanag naman yung mga kasaysayan mo sa buhay. Ano ibig ko sabihin? Titignan mo yung ganda ng creation ng Lord. Lumabas ka. Diba? Hindi ka lumabas para lumantad ka ng kahiyan. Hindi. Lumabas ka para pangaral mo. Sabihin mo sa mundo ito na ang Diyos ay mabuti. Hindi po. Hindi ka nagyayabang. Itinataas mo lang siya. Sinabi lang nun sa Corinthians, ang dapat ninyong ipagmalaki ay ang inyong mga pananampalataya kay Kristo. Patalino ka, pero makakayanan. Kahit na pinagpala ka ng Lord, siya pa rin ang pagmamalaki mo para pagkatiwalaan ka. I speak with him face to face. Si Moses na.
At saka, biro mo face to face. Yung apo ko, face to face kami yun. Alam niya na, face to face tayo. Gawa na yung noon niya. Si ang ate, nagpi-face to face kami niyan araw-araw. Baka mamaya kakaluhin na dito yung kami niya. Face to face kami niyan. Biro mo si Lord, nagpi-face to face kay Moses. Espiritu yun. Si Moses, tao. Oh. Even plainly and not in dark saying. Pag nagsalita siya, hindi malabo, malinaw. Yung instruction ng Diyos kay Moses, pag nagsalita siya sa bayan ng Israel, ito ang pinakasabi ng Diyos, malinaw. Huwag mong kukontrahin kasi ang instruction ay nanggaling sa Diyos. At ipinagkatiwala niya kay Moses, and this is the form of the Lord. Nakita niya kung ano yung ano ng Lord, yung form. Yung wangis. Why then were not afraid to speak against my servant Moses? Alam niyo po, mga mananampalataya, pag ang leader ko ay nakakasunod, naririnig ng Diyos ang inyong pinagsasabi sa lingkod ng Diyos. Diba ba kayo? Kaya marami ng sinipa ng Lord. Marami na. Kaya matakot po tayo sa Diyos, ha? Sa mga lingkod ng Diyos. At kung may paggalang. May paggalang. Dito. Matakot kayo dyan. Alam niyo kapatid niya si Miriam at saka si Aaron. Nagkaroon sila ng kitang puti. Nagsalita sila against kay Moses. Hindi ba kami pinapakinggan ng Diyos? Naglilingkod din kami sa Diyos. Karinig ng Lord eh. Pag ka nagsasalita sa aking lingkod, nagkaroon sila ng kitang. Nag-iusap sila na manalangin siya sa ating Panginoon. Pinalangin niya sila na wala yung kitong nila. Amen? Kaya minsan pinapaintulutan ng mga iba na minsan may mga problema para mapunta yung lingkod ng Diyos para manalangin. Tingnan nyo, napamalaya. Amen po? Papapalaya kayo. Sinabi po yan sa Book of James. Ikaw ba'y nahihirapan? Ikaw ba'y masakit? Ikaw ba'y makaramdaman? Tawagin yung mga ito. Panalangin. Sapagat ang panalangin may pananampalataya ay very effective and powerful. Number 5 na yan, ha? Ano yung number 5? Pag yun, intimacy with God. Do you have intimate with God? Meron ka bang relationship? Ano? Pag sinabing intimacy, hindi na tayo tinawag na servant ng Lord. Kaibigan na. John chapter 15, verse 16 to 17. Hindi ko na kayo servant. I will no longer call you a servant. I call you friends. Alam niyo pagka nakakasunod ka sa Lord, friends ka ni Lord. Pero mo friend mo ang Lord. Walk with God. Dito, lahat ng areas ng buhay mo kasama mo ang Lord. Sa hirap at ginhawa. Ay, mga kapatid, kaya sumunod ka lang. Sabi mo siya katabi, sunod lang tayo. No, sunod ka. Number 6. Ito matindi. Meron kang putong ng buhay. Pero mo may corona ka. Hindi patay. Corona ng buhay. Putong ng buhay, hindi putong ng patay. Kasi buhay yung Diyos natin eh. Amen? Pinaglilingkuran natin yung buhay na Diyos eh. Tapat tayo sa tunay na Diyos. Kilala natin yung isang Diyos na lumikha sa atin. Tapat tayo dyan. Mayroon tayong takot. Takot tayo dyan na gumawa. Takot tayo sa Diyos na mag-disobey ng kanyang mga lituntunin. Kaya kung if you want blessing, you obey God. Don't disobey God. Blessing lang palang kailangan mo. Di sumunod ka. Mayroong may kahirapan. Tis lang. Isang araw, aani ka. Aani ka ng tagumpay. Ay, mga kapatid, sana masubukan nyo yan. Yung magkikita nyo yung hirap nyo how many years ago, tapos umaani ka na ngayon. Sino nang umaani na ngayon? Wala pa kayo inaani, magtanim kayo. Pag nagtatanim ka, may ani ka. Pag nagtanim ka ng mabubuting bagay at kalooban ng Diyos,
Aani ka ng mabuting kabagay. Pagkakatiwala ka ng Diyos na mas malaking ministry, mas malaking pagpapala ng Diyos, kasi kaya mo na. Hindi mo na iwanan ng mga Panginoon kahit na mag-blessing ka ng material, kahit na yung knowledge at wisdom mo ay talagang binibiyayaan ka ng Lord. Alam mo yun sa sarili mo. Hindi mo pinagmamalaki yun. Kundi kinuglorify mo ang ating Panginoon. Yung kalakasan mo na nandyan, dahil sa Diyos yun. Hindi ka na-opera, dahil sa Diyos yun. Hindi ka na-hospital for how many years, dahil sa Diyos yun. Dahil sa iyong pananampalataya. Amen? Pinakakain tayo ng Lord for how many years? Dahil provision mo sa Diyos yan. Merong naghihintay sa'yo ng korona ng buhay. Sino na gusto niyang magkaroon ng korona ng buhay? Di ba? Sarap. O yung iba, korona ng patay. Alay ng bulaklak. Di ba? Do not fear any of those things which you are about to suffer. Merong suffering. Pero huwag ka matakot. Bakit? Indeed, the devil is about to throw some of you. Sino raw? Sino raw ang gagawa ng pangit? Masamang demonyo. Some of you are put into prison that you may be tested, and you will have tribulation 10 days. Be faithful until death, and I will give you the crown of life. Mananampalataya, habang buhay ka, tapat ka sa Diyos, sumusunod, naglilingkod. Hallelujah! Masigla, mainit ang iyong paglilingkod, ang iyong pananampalataya, tapat ka! Hanggang tumanda ka, hanggang kaya mo pa, kailangan tapat ka. Hanggang kamatayan, sabi niya, bakit? Nakahatas si demonyo. Bakit? Para usikin ka, para bigyan ka ng kahiyang. Kahit na wala kang ginagawa, ganyan ang gawa ng demonyo. Diba? Tribulation, no? Tintis. Ang tintis yan, ilang ano po yan, panahon. Ano sabi ng Lord? Pakibasa? Hanggang buhay tayo. Tapat tayo. Tapat tayo sa ating asawa, sa ating pamilya, sa ating trabaho, sa kapwa natin, at higit sa lahat, tapat tayo sa Diyos. Palapakan natin ito. Hallelujah. Number 7. Grabe. Ito ang tunay na yaman. Therefore, if you have not been faithful in the unrighteous mammon, who will commit to your trust in the true riches? And if you have not been faithful in what is another's man, who will give you what is your own? Ano ibig sabihin? Kung hindi ka tapat sa mga unbeliever, believer ka, hindi ka tapat. Ibig sabihin may mga unbeliever na tapat, diba? May mga mababait na hindi man nanampalataya. Meron. Nagbibigay ng charity, di ba? Mababait. Meron. Meron bang mananampalataya na hindi rin tapat? Meron din. Pero kadalasan, ang hindi tapat, yung walang takot sa Diyos. Pero pag tapat ka, takot ka sa Diyos. Tapat ka eh. Kayo nakakalam. Sino magtatalaga sa inyo at magtitiwala? Ang tunay na kayamanan po sa Diyos. Yung oras, yung talent, at saka pera. Yung pera sa mundong ito, mamon. Pinag-aawayan yan. Pero pag may blessing ka kay Lord, huwag kayong mag-away na mag-asawa. May kita, maganda, huwag yung pag-awayan yan. Hindi, ito ang gusto kong bilhin eh. Hindi, ito ang gusto ko eh. Di ba? May blessing eh. Mag-asawa na yan, nagkukontrahan pa. Hindi, gusto ko yung kay Mola eh. Yung Maria Clara, hindi, gusto ko yung ano na. Yung Carter na lang. Di ba? May pinagtatalunan eh. Kapag malaki-laki ang blessing, gusto ko bagong sasakyan. Hindi, gusto ko second hand para may savings tayo. Ano ibig sabihin doon? O yung dumating ang blessing nyo, yung true riches, para magiging true yan, ano gagawin ninyo? Ang true doon, ang true riches doon, true money doon, bigay mo yung kanya.
Kasi yun ang true riches eh. Para i-bless yung natira sa'yo. Para yung mga devourer at maninira, tatanggalin ng Diyos. Lord, tulungan mo kami na i-budget ito ng tama. Siyempre, pag wala ka, siyempre, excited ka eh. Nagkaroon ka, di ba? Pag bonus. Di ba? Malapit na naman ang fair. Ilang araw na lang, fair na. O kahit na sabi mo, ng-pandemic, pagdating ng fair, masaya tayo. Bakit? September, October, November, December. O ba? Spirit of giving yan. Spirit of loving yan. Talagang may inaasahan yan. Kaya kayong mga walang inaasahan, pupunta na kayo sa true riches. Para pagdating ng December, mas mapalad ang nagbibigay. Kaya, ibibigay ka. Bakit? Naging thankful ka sa tunay na yaman eh. Yung riches sa mundo ito, bago ka pagkatiwala ng true riches, yung pera ng mundo ito, kailan ibigay mo yung para sa kanya. Ibigay mo yung para sa pamilya mo. Ibigay mo para sa tuition ng anak mo. Ibigay mo para sa kuryente. Ibigay mo yan, hindi mo pwedeng ibigay sa iba yan. Kasi tagapakasiwa ka sa pamilya mo. Amen? Kasi, kung hindi ka tapat sa iba, paano magiging tapat ka sa sarili mo? O kayo wala akong pinapatamaan dito. Wari, meron kayong pinakatiwala, bisita ka. Bisita ka. Kaibigan, mananampalataya, ano sa buhay. Pumunta ka, naging bisita ka sa bahay nila. Amen? Alam niyo na ang mga Kristiyano. Ano ang tamang ugali ng Kristiyano? Huwag ka makikialam doon. Diyan ka lang muna. Yung iba, ano laman ang pagkideryo? Hindi ganun. Kailangan Kristiyano ka, naturuan na tayo. Amen? Di ba na lang kung barkada mo yan, kapatid ko? Di ba, kapatid mo? Meron ka. Pamilya. Pero sa iba, ang ibig ko sabihin sa iba, pag pamilya nyo, wala problema. Magkakatugtong-bito kayo, magkakilala kayo. Amen? Pero paano yung in-laws mo? Kung hindi ganun yung kanyang upbringing, mga kamag-anak. Kaya ingat lang. Amen? Kailan mga ugali ng Kristiyano para tapat? Yun ang ibig sabihin ng katapatan ng true riches. Para pagkatiwalaan ka sa susunod. Hindi pa mo pakasyon sa inyo? Ay kasi alis kami. Sarado na yung bahay. Amen? Pero pag tatag kami sa inyo, ay sige po. Okay lang. Ibig sabihin natutuwa sila sa iyo. Pero pag inandaan ka na ilang sa pasabi mo na, ay, ang daming alibay, alam mo na yun. Alam na yun. Alam namin. Alam namin. Kaya, ang hirap nito. Ang hirap. Ang tunay na yaman, sagot, yung time mo, yung talent mo, alay mo sa kanya. Pati yung para sa kanya. Yun yung tunay na yaman. Para pagkatiwalaan ka pa ng Diyos. Doon ka magtiwala. Meron pa ba? Balikan natin yung text natin. Ang text natin, ang Panginoon, ang sabi niya, well done. Magaling. Pag sinabing well done, magaling. Kompleto. Pinagkatiwalaan ka, pinangasiwaan ka, namahala ka. Ang tawag doon, rulership. Tingnan natin. Faithful, servant, well done. Good, faithful, servant. Magaling, mabuti, matapat, na alipin. Ikaw ay tapat sa mga maliliit na bagay. Gagawin kitang ruler over many things. Enter into the joy
of your Lord. Ano ibig sabihin? Nung tayo po ay hindi pa mananampalataya, hindi natin alam yan. Kasi nasa dilim tayo. Nung tayo po niliwanagan ni Kristo dahil sa ating pananampalataya, nanalig tayo, naliwanagan tayo. Paano tayo magkatiwalaan at magiging rulership ang tawag yun, pamumuno. Ikaw ay ulo, hindi na buntot. Sa lahat ng areas ng buhay mo, ulo ka. Hindi ka buntot. Paano? Okay. Sa kabuhayan, sa management, sa pamilya, okay, sa pera, sa business, hindi lang literal, pati sa kapayapaan, kagalakan, emotional. Tingnan mo, how to become ruler. Paano ka pamumunuan pa ng maraming bagay. Okay? Para tatawagin kang faithful. Enter into the joy of your Lord. Ang ibig kong sabihin, pag nagampanan mo at nagiging tapat ka sa Lord, masaya ka. Hindi napipilitan lang. The Lord. Bakit? Giltan. Nagampanan mo nakasunod ka Good. Mabuti ang Diyos natin Kaya mabuti ka rin. Dahil tapat ka. Sabi ng Lord, I will make you ruler over medicine. Dati dito lang tayo sa Tagumpay. Namalay nyo, papunta na tayo sa ibang bansa. Ang Diyos ang magdidikta niya kung bibigyan kayo o hindi. Baka mamaya yung anak nyo siya maramot yung idlos yung liberal. O kaya baliktad. Kaya magtiwala ka sa true riches sa Lord. Amen? Kaya nyo lang na sumunod sila sa Lord. Kasi tuturuan naman ng Diyos yan Amen? May takot sa Diyos yan, di biblis ng Lord yan. Kaya huwag kayo makalala. Ang mabait na bata ay tumutulong sa kanyang magulang. Paano yung mga hindi tumutulong? Salbahe ba yun? Hindi po. Kasi wala pang tulong. Kapos Makiusap ka lang. Alam naman nila kalagayan mo. Bilang magulang naman, pag mayroon ka, huwag mo naman sumpat yung tinutulong. Dami kayo Ba? Hindi ka doon. Pag may love ka sa Lord, siyempre love mo rin yun. Love ones mo yun. Amen po? Kasi, dinigyan ka siya yung perfect example ng love ilagay ng Lord yan sa puso mo. Kaya lang, siyempre limitahan mo rin. Para pagdating ng panahon na dalawa na lang kayo, kahit na paano, pupunta pa rin sila sa inyo. Kasi kung pupunta sila sa inyo, na sila maglalabas, siyempre, patablay na sila. Diba? You know what I mean? You know what I mean? Ang ibig ko sabihin, pinagpala ka, magulang. Pinagpala rin yung anak mo. Hindi na kayo nagsusumbatan, hindi na kayo nagbibilangan. At kung sakali, meron kayong anak na tama-tama lang, i-accommodate mo, huwag mo siya sumbatan. At yung mga anak mo, turuan mo sila na mahalin yun. Kaya maraming pamilya na wasak Bakit po? Hindi sila nagkaintindihan. Pag wala ka sa Lord, nakakaingitan pa nga kayo Amen po? Nag-uungusan pa kayo kung sino ang mataas at meron kakayanan Para yun ang pupunta mama at kay papa. So, sino susundan ni papa at kay mama? Siyempre yung marami talaga. Sino favorite? Yung mayroon? Kung ano nang palataya ka at kilala mo ang Lord, wala kang favorite Pantay-pantay yung kahit yung kanila. Halika. Diba? Sino marami ng damit dito? Alam niyo kung bakit ka pinapasagana ng Lord? Yung mga kapatid, ito 5 talent, ito 2. No! 2. Besides, Lord said, well done. Pareho lang
Well done, good and faithful. You have been faithful over a few things. I will make you ruler over many things. Enter into the joy of your Lord. Okay? 5 at 2. Napag-iki nila. 100%. Pareho rin eh. Well done, good and faithful servant. Ang ibig sabihin, kahit na hindi ka magaling magsalita, sumunod ka lang. Kahit na hindi ka magaling magturo, sumunod ka lang. Kahit yung ministry mo katiting, sumunod ka lang. Siya ang magpapalagay niyan. Siya ang magdadagdag niyan. Magiging ka niyan. Darating ang panahon. Maraming malulungkot. Maraming matutuwa kasi nag-change ka. Gumana ka. Yan ang gusto ng Lord, gana. Yung resulta. Kaya ang gusto ng Lord, nagmamahalan tayo, nakakaintindihan, nagpapalagay na tayo. Ano problema mo, sis? At pag nakita ni Lord ng ganyan, yung true riches na yan, tapos nakakasunod ka, I will make you ruler over many things. Naramdaman mo na may joy ka sa paglilingkod. Kasama mo. Kasama mo. Hindi ka mawala talaga ng pag-asa. So, purihin ang Diyos mga kapatid, salamat po. At